Nga best friend, kalbita man lapayag na. Apa di kan kita. Tagos sa puso lahat ng sinabi ni Baka. May point siya sa mga yun. Ang lalim naman ng iniisip ng sis ko. Sinabihan ba naman akong puro paganda at kumakarengkeng? Ang harsh niya naman. Sis, mukhang malalim mo iniisip mo ha. Oo sis, si Baka kasi pinagsabihan ako. Ang dami niyang pinagsasabi sa akin. Ano? Gusto mo jumbagin ko siya? Wag na sis, tama naman lahat ng sinabi niya sa akin. Ganun naman pala eh. Anong iniisip-isip mo dyan? Engot ka pala sis eh. Makaengot ka naman dyan, ikaw nga maharot. Pinagnanasaan mo pa si Baak. Bakit? Ako lang ba? Ikaw rin naman, di ba? Noon yun. Ikaw ba naman pagsabihan na hindi ako naglalaban ng panty? Totoo naman sis, di ba? Minsan ako ba naglalaban ng panty mo? Minsan sinusuot mo pa yung panty ko. Ikaw din naman sinusuot mo yung bra ko kahit wala kang dede. Paano ko naman isusuot yun sis? Eh, baby bra yun. Grabe ka naman sis. Sis, sinasabi ko lang naman yung totoo. Kumusta nga pala kayo ni Dems? Wala na, hiwalay na ulit kami. Tama-tama sis, wala na kayo ni Dems, akin na lang siya. Naghiwalay kami dahil sa mga sinabi ni Baak. At wag kang umasang magiging kayo. Eh di wag, sa'yo na yung kalabaw na yun. May baka naman ako. Yeah, boy. Anong baka na pinagsasabi mo? Sino pa bang baka rito? Eh di si Baak. Sa tingin mo papatulan ka nun? Umalis ka na nga dito. Wala ka na itutulong sa akin. Di aalis, diyan ka na nga. Maghahanap na lang akong tig 150 dyan sa gilid-gilid. Hoy sis, wala nang tig 150. Lowest 350 na. Who cares? Kaya ko naman. Kaya ko naman bayaran. Ay, pogi. Pare, hinta dumayad ang lang basketball. Ay, pogi. Ay, pogi. Gusto niyo uminom? Mati kami gininom. Eh, 150. Gusto niyo? Sige pare, kaya mo 150. Oh, pakpakawan. Ang jujuice niyo naman. Mga jutay naman kayo. Hmm? Nay pare, jutay ka kanaw. Sika Gawid taman langin na yun. Tan. Tan, makan inom ako. Tatay-tatay sapol ni Bak, dito mo lang masarakanan. Ha? Ngarjis na nih. Kasi gamo na. Kakabanak mo tan. Hoy Bak. Kapaya natin problema. Nagadua lang nga kadua matapay padam nga palat. Sika, marmarom ka na. Tatay ka pa eh. Tirahan mo best friend. Uri ko ni address ng kadwa na. Madi lumaban nata. Na, lumabang ka? Oh, kisti sa bayo, naturid kayo, kita duwa kayo. Pasalamat kayo, tawan ni Andres ito. Agtulid-tulid kayo kumang. Agtulid-tulid? Ano kayo mo? Sikati patuloy dimit ta. Kasta kayo kahit naungit kayo, no, duwa kayo. Sumunggot ka pa ilan. Inya best friend. Namadin tirahan ka. Best friend, mabanisip lang mo muna. Ay nga siya. Sikati mo na. Sikati nagibaga nga sa pulong tasuna. Napay kakuin nyo. Garawin daw ko na na habang nakatugawak pa eh. Baka no tumak dira ka, alam mo. Best friend, knowing sika. Nya, agmiminulagot tayo latan. Let's get it on! Let's get it on. Nya di best friend. Let's get it on. Di mo lang mo ajay. Ha? Nya, puro sarsari talatan. Ure maburak ato yung cellphone. Best friend, matagawid ang
Hindi, best friend. Sa parang tayo pagpagitan. Uri ko, perdi mo lang tayo pagrupaan ta. Nya ti arasasyon tita. Best friend, gusto ni. Delikado. Kumisto ta mo ta. Nga, best friend. Kalbi taman lapayag na. Apa di kan tita. Pagkatawa na ako. Best friend, nasakit. Nya, ganang mga dilapayag na. Nakaw, dati aglablaban ti kasta. Sige man timse, gaman ang dilapayag na. Best friend, kista ka mo tayo. Sige to ba, best friend? Sige, glabang kayo, dinugol kayo nga duwa. Tatay kayo pa yun. Takado ka na. Kasi kagamin eh. Nya kurkay mo tatta. Siga, ano niya kaya mo? Sige, dumanog kan, tamakadanog ka pa eh. Ngay, apay best friend, si tamo tagapapan. Ay natin yung kapatan. Sika payaw mo tayo. Awanan, napalukutan si tamo tagapapan. Namisaan na taman bakon. Madi ka madanagan best friend. Makasulitan tumula kanya na. Adang tumulal daw na ajay. Mong best friend, pagandang tas na, tamadin na tamalukaw. Sika lang matiloko-loko best friend. Napasuro to ala kanyam. Piksa talaga tamang best friend. Kaya ro din. Kisa ba na ginawakan? Nagkrigat gulangan na. Kasok nga ta makabaw na tao. Wala sa pabato na na tao. Dems, Bakit? totoo ba naghiwalay na kay Mercedes? Oo, kaya naghiwalay na kami. Mahal na mahal ko pa rin siya. Bakit naman naghiwalay kay Dems? Yung looking back na yun, nagsabihan kami. Kawawa ka naman, Dems. Broken-hearted ka. Huwag kang mag-alala, Dems. Nandito lang ako, Dems, para sa'yo. Tarupam, pasubsubang kang tupay. Huwag mong daanin, Dems, sa init ng ulo. Relax ka lang. Paano ko magre-relax? Iniwan naman ako ng taong mahal ko. Dems, tingnan mo kasi yung mukha mo sa salamin. Bakit ano bang mayroon sa mukha ko? Alam mo, Dems, mukha kasing hindi naliligo. Ligo-ligo rin pag may time. Damo na, payon sa Kung maligo kasi, Dems, magsabon ka. Hindi puro ligo lang. Sasabon naman ako sabong panglaba lang. Tsaka yung ipin mo, Dems. 5 na lang. Ano ba yan? Nagkuyaw mo ng Brendan. Pero huwag kang mag-alala, Dems. Maling mo makausap ko si Mercedes. Mag-iba isip niyon. Talaga? Oo, para lalo kanyang hindi balikan. May isa ka, mate. Ang sursurdo ka sana Gino-joke lang naman kita, Dems. Naaasar ka na agad. Lumas nga dito. Siraan na nga yung araw ko. Sinisira mo pa. Di lumayas, di ka bagay magsungit. Jet! Oh my goodness. Kasanong pa'y matatan?